Hi guys, my name is Wanda. Welcome to the channel. And today magbibuild tayo ng gaming PC under 30,000 pesos budget. So lahat ng parts na gagamitin natin today is nabili namin sa Shopee. So ilalagay namin yung mga links ng mga products na to in the description box below. Although 30,000 pesos yung budget natin, nakuha lang namin silang lahat around 26,000 pesos kasi mostly binili namin sila nung Black Friday sale and maraming discounts nung Black Friday sale and marami ring vouchers. So kung nagbabala kayong mag-build, I suggest intayin nyo yung 12/12 sale ng Shopee and Lazada para mas makamura kayo and mas masulit nyo yung inyong budget. Before we start, sabihin ko lang na this build is for my sister and the purpose of this build is multitasking. So gaming, streaming, editing, and light rendering na rin siguro. So kung interested kayo sa build na to, please keep on watching. Before we start the build, isa-isahin muna natin yung parts na gagamitin natin today. And unahin na natin ang processor na gagamitin natin. So, ang napili kong processor is the Ryzen 5 2600 from AMD. Ito yung napili ko kasi nga multitasking yung purpose ng build natin today. And meron na siyang 6 cores and 12 threads. Although meron ng 3rd gen nito na 3600, medyo pricey siya and hindi na siya pasok sa budget natin. And 6,100 pesos lang yung price niya sa Shopee. Although merong mga Ryzen 3rd gen na same price nito, mas pipiliin ko pa rin to kasi mostly yung ka-price niya is mga Ryzen 3. So, mas konti yung cores, mas konti yung threads. Multi-purpose yung, or multitasking yung purpose na build natin. Kaya, ito na yung napili ko. So, next naman is our motherboard. So, yung napili ko is the B450M DS3H V2 from Gigabyte. Ito yung pinakamura na B450M na nakita ko sa market. So, this is 3,999 pesos. And one good thing about this motherboard is Ryzen 3rd gen ready na siya. Hindi nyo na kailangan i-update yung BIOS para gamitin siya sa mga 3rd gen na Ryzen. Kasi yung B450M DS3H na yung walang V2, ang alam ko, need nyo pang i-update yung BIOS niya para magamit siya sa mga 3rd gen na Ryzen. So, ang maganda dito is 3rd gen ready na siya. And if you are planning to upgrade sa 3600 in the future, okay na okay pa rin tong motherboard na to. And next naman is our GPU. So, napili kong GPU is the Palit GTX 1650 Super Storm X OC. This is 4 GB and ito na yung pinakamura na 1650 Super na nakita ko sa market. This is 8,550 pesos sa Shopee pero nabili lang namin siya around 7,800 yata. So ilalagay ko na lang sa screen yung price ng pagkakabili namin para alam nyo kung magkano yung na-discount namin gamit lang ang mga vouchers ni Shopee and during the Black Friday sale. So itong GPU na to, meron lang siyang single fan so hindi siya masyadong bulky sa loob ng case natin. And based on the benchmark na napanood ko, ilalagay ko yung link sa description box below, na napanood ko about dito sa GTX 1650 Super from MSI, the Zotac, and the Palit. So, pinag-compare niya. Ito yung nanalo sa benchmark na yun. Kaya ito rin yung napili namin. And dahil mura siya. So, next naman is our RAM. So, ang RAM natin is the PNY XLR8 Gaming. Accelerate. Epic X RGB. So, 16 GB siya and dual channel siya. So, dalawang 8 gigs yung ating RAM. RGB siya. May ilaw. Isa nang pipiliin ko is yung team group na Tough Gaming ata yun. Na same price lang nito kaso gusto ng kapatid ko may pailaw. Kaya ito na yung napili ko. Kasi ito lang yung pinakamura ata na may pailaw. May RGB. And okay lang naman siya. Marami na rin gumagamit nitong PNY. So, next naman is our PSU. So, this is the GP550 from Dark Flash. 550 watts, bronze rated, and black yung wires niya sa loob. Hindi siya ketchup and mustard. Although, hindi siya modular. Kasi, 2,350 lang namin siya nabili. So, huwag na tayong mag-expect na modular yan. And next is ito. Ito muna. Next is our SSD, ang ating storage. Isang SSD lang yung storage natin, pero mag-a-add kami in the future ng 1TB na hard drive. So, yung SSD natin is M.2 na 240GB from Kingston A400. So, dito natin i-install yung OS and dito na rin tayo mag-install ng ilang games sa ngayon habang wala pa tayong hard drive. So, next is our CPU cooler. Tanggalin muna natin to. Our CPU cooler is YGT CLA 4200 Plus. White. Meron ulit pa ilaw. RGB siya ulit. Pero ang alam ko hindi napapalitan yung kulay nito eh. So, meron siyang 4 heat pipes
Okay na rin siya kaysa sa kasama ng Ryzen 5 2600. Nga pala, 3 type yung nabili namin na processor. Kasi yung may kasama na fan nito is 6,700 ata. May price difference siya na 600 pesos. And itong nabili namin na CPU cooler is 950 pesos lang. Magdadagdag lang kayo ng konti. Naka 4 heat pipes na kayo na CPU cooler. And lastly is itong fans. YGT na fans na Molex lang siya. This is 110 pesos each. So may na-install na ako dito sa case natin na tatlo dun sa unahan for intake, and itong tatlo is for exhaust. Isa dito sa likod and dalawa sa taas yung i-install ko. And lastly is our case. So yung case natin is from Keytech. This is the T-Gears T950. Medyo cheap yung build niya. Pero for the price, okay na rin siguro. And gusto kasi ng kapatid ko is white. Nga pala meron siyang black, pink, and white. 3 kulay. So, may mapipilian kayo. And tempered glass na rin siya. Okay na rin to. Basta white. Kasi gusto ng kapatid ko white eh. Ito na yung pinakamura ko ata nakita na white. And meron din siyang LED sa unahan. Umiilaw to. Itong nasa unahan. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya. So, ayun na siguro lahat ng parts na gagamitin natin. Wala na ata ako nakakalimutan. So, let's start the build. Okay, so ito na siya. Finally, natapos na natin yung build and na-installan ko na rin siya ng mga OS and drivers na kailangan natin. Pero yung benchmark is siguro next video na lang kasi wala pa yung hard drive natin. Hindi pa natin siya ma-installan ng mga games na ibe-benchmark natin. So, abangan nyo na lang. Subscribe para hindi nyo malampasan yung benchmark video natin ito. So, ngayon, i-try muna natin siyang i-boot. Ay, patay pa. Patay pa yung AVR. So, ayan, kita niya na yung mga pailaw. So far, okay naman lahat. Wala namang naging problema nung first boot namin. Gumana naman siya agad. And na-test na rin namin yung mga, ayun, kita nyo, sobrang bilis niya mag-boot. So, sana na-enjoy nyo tong video na to and sana may natutunan rin kayo. And if you do, please drop a like and i-comment nyo na rin down below kung ano yung mga suggestions nyo and gusto nyo pang makita sa channel na to. And also, don't forget to subscribe and hit that notification bell para notified kayo sa mga i-upload pa naming videos in the future. Thank you for watching and I will see you on the next one. Nezuko!